Dito na naman tayo mga kanubi sa Eastwood. Tayo mag-withdraw ulit. Hello, good morning. So yun mga kanubi, pagdadaan tayo ng ang meet up talaga sa Petron Marilao. Dadaan lang tayo ng Petron Katipunan para kitain natin ang pambansang idol, si Torky. Tapos pagkasama na natin si Torky, diretso na tayo ng Petron Marilao. Ikaw pa talagang MMDA ka. One eternity later. Bro, good morning. Hello, good morning. Morning, bro. Ano, tara na? Jai. Morning, bro. Morning. Long time no see, ah. Tayo na, nag-shoot ka nga. Bakit mga mami, hindi nakasot siya, no? Puto. Malambot na naman yung gulong ko. Hindi ko nga ka, alas 6 ko lang, andun na ang puta. Sabi ko, first time. Baka na-miss ka, Sabi ko, first time. Na-miss ka daw, nagsawa na sa akin ng linggo yun eh. Dali, unahan natin itong mga highway patrol, baka ulihin tayo. Kaya nga.
usual, nandito tayo sa Petron. Pahangin lang tayo ng gulong mga kanubi. Later. Bagong gupit. Justin, sama pala natin si Emilio Aguinaldo, hindi mo sinabi. Kasama pala si Aguinaldo, hindi mo sinabi. Bro. Ayun. Kaya nga, bagong pinagdinalo. Tapos kamukha pa yung mata. Pagka ano, di ba sa mga video ko, sabi puta, ba't nandiyan si Chooks? Uy! May message ako sa'yo, di ka nag-reply. Hindi ako nag-check. Kagabi pa. Yes, snapchat yan eh. Tangin. Nakashoot to. Si Alamat oh. Fuck you. Ay, nagkita na pala tayo. Ginabit mo na ang emblem. Oo. May 90 band ko na, pre. Tangin na ka, isa-isang makapagpatanggal ng emblem. Eventually. Ayan, nag-gear up na mga kanubi. Mukhang ininjan tayo ni CJ. Kay Miko lang tayo magdidikit mga kanubi kasi si Miko naka 360 camera eh. Advance ako mag-isip. Ayan mga kanubi, si Tech at ang bagong Panigale V4. Ito tayo kay Miko, naka 360 camera. Shoutout kay Kapitan Juan. Tara na. Storky, naka-leather, so nakapandiinan. Chill ride lang tayo mga kanubi. Hindi totoo yan. Baka tayo'y mahuli. Dami sa likod oh. Ba't ako na naman nasa harap? Lumabas na yung mga loko-loko. Master Tech. Kakahiyaan humataw. Dami. Mga 10R boys. Pero nauna na. Bakit na nakakarindi?
Naiwanan na tayo ng mga matutulin. Derek to the point, shout out. Frozen Ice, si Ermon, Alex, Go Miko. Yun. Frozen Ice. Yun. Masyado kayong matulin. Masyado kayong matutulin. Ay. Mag-upload ka ba? MotoNoob, siyempre. Major sponsor. Iniwan nyo kami ah. Mayamang sponsor natin. Tago. Gusto niya ipalift yung motor ko 4 inches. Ayan na ang pinuno. Ang haring kamote. Ito ang thumbnail natin yun. Thumbnail. Ayan. Pero ng top speed yan sir. 120. Puta, bumaba pa. Si Ermon, niyabang pa sa akin yung RFID card niya. Tingnan mo na sa cash. Tayo. Derek, to the point. Pagkaki natin, bibili tayong gusto. Tayo, lumalabas na yung wiring ng motor ko. Sobrang tulon eh. Diyan ka lang. Ang emblem, natatanggal, paki wiring. Hindi yung totoo, may emblem ako eh. Oh. Okay.
Saan mo nabili? Hindi, nahanap ni Lucius, nakaipit doon sa shroud na radiator. Pinagmalaki mo pa yung RFID mo, ha? Lagi ka na lang hinihintay. Tara na. Tara na! Baka ano yun tayo dito. Baka maubusan tayong pwesto. 12 seconds later. Tara, let's! Sir, pinauna nyo si Hermon. Hindi naman niya alam pala niyan. Sir, good morning po. Go, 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 sa go. Aero na hiya. Patay tayo, U-turn! Finish na. Hey! Sinasaludoan kita. Hey! Kayutay naman tayo ng matiwasay mga kanubi. Survive! Wow naman! Ah! Uy! Bro, yung mga naka-Ducati kailangan paharap ang park, no? Hirapan lang. Tapos yung mga Ducati kusang nagtatabi-tabi, tingnan mo. Bola lang yan. Gago, nasa likod ka lang dahil wala kang RFID. Niyabang mo pa yung card mo, eh, no? Ay, bawal helmet sa loob. Ito ba yaman? Iwan na. Iwan yung GoPro eh. Ito ba iwan ko? Ate, good morning. Ano na? Ulul. Ay, Rocky. Si General Myong. Sino ba yun? Bakit mo pinapatay si Antonio Luna? Anong trip mo? Si Kapitan Juan. Also known as Kapitan Total. Hindi nagsisin si Kenneth na ugali na ni Kenneth. Mayabang talaga ako, pre. Sabi nag-message siya. Ano oras tayo, pre? Sabi ko, message mo si Kenneth doon sa final. Nag-message siya. Malamang hindi na naman busy na naman to si Kenneth. Sorry. Minsan kasi natatabunan pag umidlip ako, tas ang daming group chat. Menu. Nung huling kumain kami dito, ingatan niyo order niyo, ha, kasi yung iba may follow-up question, eh. Akala ng Brad ko job interview. Isa question number 4. Ay, ito naman. Ante, next time, lagyan niyo ng multiple choice yun. Mag-post ka dito ng reply. Oh. Ito yan. Ano nga sila? Pakinggan mo.
Di ba naman sinabi may entrance exam pala rito? Sa page 52, te. Kaya ako, order ko na sa top silog eh. Walang follow-up question. Walang follow-up question yun eh. Hindi pa tapos yung exam na Hermon. Ate, nahihirapan yan. English yung tanong mo. Potato, sir. Mashed potato, home fried, french fries. Mashed potato ate. Ate, mag-hi ka muna. In-interview ako na yung ate. Pagkatas mo order dito, empleyado ka na eh. Sa toast, sir. White toast, brown toast, or English muffin. English muffin. Blueberry, blackberry, raspberry, strawberry. Raspberry. Raspberry. Kailan ang starting ko ate? Sir, ano po yung name niya, sir? Ken, K-E-N. Ken po? Apo. Okay po. Thank you. Si Kapitan Tutan. Yes, sir. Si General Miong. Maganda ka sa 16.7. Umabol si biceps oh. Kasi yung binibideo ko eh. Wala na. Tinutok lang doon sa pagkain. So, di minsan. Ate, thank you.